nasa van kami. May pupunta naman kami. Yan sila. Don't stop here. Di ba bago mag-Grand Canyon? Welcome to Commercial Central. So ito guys, nasa Commercial Central kami sa may Clark. Sayang po hindi ka naman dito bumili, ang dami yata. Ito yung mga kiosk, mga stall na mga pagkain. Nakabili ka pa Kaya iba't ibang pagkain, drinks. Yun guys. Kaya niya tansin. Oh, oh. Dito pala ito. Saan? Ayan pala, Faith. Hi sir. Ito. Guys, sisig ng Pampanga. We will order. You will just look at. I will not say you. Fish ball. Donut. And Nakita ka ng Persian oven. shawarma. Marami pa guys. Ayun o, takoyaki. Yun yung gitna guys, yun yung mga lamesa nila. Tapos buo, puro pagkain po yan guys. Walang ito ito. Pwede tama po. Tara. Jam. Bata bayaran So, na katapa. O marami, magkano? Ito pa lang ito. Tutugtog ah. Tutugtog sa tatlo. Kami na lang bayaran ko. Yan guys. Bayad ka pa. Dalaw lang. Kaya akin ang pasta. So guys, mga street food. Yan, mga pusit, street food. May pasto na lang.